Yo. Ha? Wala na problema yung Elvin. Doon na yan sa machine yan. Ayun na lang eh. Ayun na nagpipindot eh. Oo, doon na nga sa machine yan. Nakasay na problema yan. Wala na tao. Tabi. Tabi. Maya. Upo. Tabi. Hindi yun talaga tumalon, no? Upo. Ang bigat ng maya, sulit. Ang bigat ng maya. Baka mo. Sabaw na mo. Maya. Ambak ng bango-bango. Ambak ng bango-bango.